So, yun naman, guys. Kumusta sa inyo? Ako yung nagbabalik, Adrian Santiago. At Your service. Ayun, meron tayong a-unbox ngayon. Tapos, papakita ko sa inyo. Matuod na lang kayo para makita nyo. Siyempre, nanonood kayo, diba? Para makita nyo. So, let's get right into it. huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like. So, eto po yung in-order ko sa Shopee, which is for only 463 pesos. Ayun po, mura na po yun. Kasi PBT materials na yung ginamit, double shot PBT, which is polycarbonate, ano nga yan? Ayun, polybutylene terephthalate. Ayun, basta mas matibay siya sa ABS. ABS. Oh, lagay ko na sa keyboard ko para mabilis. 3, 2, 1. Ayan. Perfect, diba? Perfect na perfect. Fit na fit. So, kitang-kita nyo naman, solid na solid ang keycaps na ginawa ko. Siyempre, nagtira pa rin ako ng ABS para kung sakaling mapudpod, mapalitan agad natin, diba? So, ayan, kitang-kita nyo naman na solid na matte finish siya. Yun. So, let's see. Let's turn off the light. 3, 2, 1. Oh! O yan, diba? Ang ganda. Okay, di na nagtatapos. Ganda, boy. Ganda. Yun. Maraming salamat sa panonood. Hope you enjoy and see you on my next vlog. Bye.